Komo Meralco Bills Payments. How to pay your Meralco bills using Komo online. And kung bago ka sa channel na to and gusto mo pa ng mga tutorial videos na katulad nito, please click the subscribe button. So ngayon nakalogin ako sa Komo account ko and nung nag-create ako ng account sa Komo, pinakita ko yung step-by-step tutorial guide dito sa video na yan. So this time, i-take advantage natin yung mga features na meron dito sa Komo. Isa na doon yung bills payment. So para makapagbayad ng bill sa Meralco, tap natin tong pay. So ito na yung pay bills na section. Kung mapapansin niyo, binayaran ko na yung PLDT bill dati and sinave ko siya dati dito. So pag tinap ko to, babayaran ko na lang siya. Hindi ko na kailangan i-enter yung account number. So ganun din yung gagawin natin sa Meralco. Babayaran ko yung Meralco and then isa-save ko siya sa favorites ko or sa list of billers ko para next time nandito na siya, itatap ko na lang siya and madali na lang magbayad kasi nga na-save na yung details dito. So let's proceed and start na magbayad. Pwede nating i-search yung Meralco dito. Pag sinearch natin yan, magkapakita siya dito. Or yung isa pang way is hahanapin natin kung saang category included si Meralco, which is sa electricity siya. Ito. And then ito yung list of electricity bill na pwedeng bayaran. So bayaran ko yung Meralco. Tap natin yan. Yung customer account number, pag may nare-receive ka yung bill monthly, ito yung nasa taas na portion ng bill. Ito siya. So ito yung kailangan kong i-enter sa Meralco account number. And then for amount, ilalagay ko dito kung magkano yung amount or yung bill ko for the month. So na-enter ko na. And then yung notes is, lagay ko na lang dito is Feb bill. So, yung notes, kahit ano naman pwede nyo ilagay dyan. And then, tap ko na tong next na button sa baba, itong arrow. And then, kailangan nating i-review muna yung info. So, tap ko tong review info, making sure lang na tama yung account number na na-enter natin dito. And also the amount. So, tama naman lahat. In case na may kailangan kayong i-edit, tap nyo lang tong back na button dito sa taas. Pero since hindi ko naman siya kailangang i-edit na, tama na lahat ng info, proceed na ako and scroll or pull up ko na tong arrow sa taas. And then, pwede akong mag-send ng OTP dito sa phone or pwede naman yung fingerprint ko since na-enable ko na siya dati. And also, pinakita ko yung step-by-step tutorial guide dito sa taas. And ito na, sabi payment sent. And also, in-ask na ako na i-save ba tong biller. And also, may na-receive din akong text about this transaction. So, okay na tayo dyan and i-save ko na to. Lagay ko is Lulu Meralco. Yung dito sa name, kahit ano naman pwede, kayo na yung magde-decide. Sa akin kasi ang ginagawa ko is, ang nilalagay ko is anong klaseng bill ba yon, like Meralco or PLDT bill ba yon or Nawasa. And kung kanino nakapangalan. Since sa akin nakapangalan tong Meralco bill, ang nilagay ko is yung name ko and also yung type ng bill, which is yung Meralco nga. So, check ko na to. And click ko yung done. And nabawasan na ulit yung pera ko dito. And dito sa transaction history, meron ditong your request to add Lulu Meralco in favorite name was successful. And also may bills payment din dito na 1530.48. And sa mga questions like gaano katagal magre-reflect yung payment sa side ni Meralco, normally nagre-reflect to ng 1 to 5 banking days. So hintayin nyo na lang na mag-reflect siya sa Meralco bill ninyo. Sa experience ko naman, hindi pa naman nag-fail yung pagbayad pag gumagawa ako ng online payment sa Meralco. And that's it. Nakatulong ba tong video na to? Please let us know by clicking the like button. And kung may naisip kayong questions or topics na tingin nyo pwede namin i-share online, please let us know by providing a comment below. And ito pa yung mga videos na pwede pang makatulong sa inyo in case gusto nyo mag-grow yung pera nyo online. And this is Lulu from Investlibrary. See you sa next video. Bye-bye!